Shopee at ang nag-deliver ay JMP. Open na natin. 3 items lang ito. Yung una is headset, stereo earphone. Then next, yung battery ng pang iPhone 5S. Then meron na din siyang kasamang tools pang lagay dun sa phone mo. Tapos, yung last cable para sa charging ng phone. Yun lang. I-share ko sa inyo mamaya kung paano ko palitan yung iPhone 5S. Ito yung mga kakailanganin natin para mag-DIY battery change ng iPhone 5S. Kailangan natin ng mga tools, pang suction, ito, mga ganyan. Tapos yung phone. Then, magic tape para sa battery. Tapos, itong battery ng iPhone. Siyempre, dapat tamang battery na yung bilhin mo. Ganyan siya. Pakita ko na lang sa screen kung magkano ko siya nabili. Tapos may kasama din siyang ganito. User guide. Ayun, start na natin. Patulong pala ako sa jowa ko para mag-change ng battery. So, ayun, tanggalin muna natin yung dalawang tornilyo sa gilid. Dito muna lang lagay. Yan. Make sure hindi mawawala. Careful lang, guys. Ayun, na-open na siya. Dahan-dahan lang sa pag-angat kasi yung wire niya then i-remove mo na din yung screw sa loob.
guys, so linisan nyo muna yung phone nyo. Ilagay ang magic tape. Then, ilagay nyo na yung battery. Tsaka yung cable ng battery. Okay na, nakalagay na yung battery natin, yung cable. Then next, vice versa lang. Ilagay nyo na ulit yung mga parts niya na may mga tornilyo. Huwag iwawala yung mga tornilyo niya. Ayan na, at ibalik na yung mga tornilyo. Yung dalawang tornilyo kanina. Hi, Miss Rachel. Thank you for watching.